magandang tanghali sa inyong lahat. Pagluluto po ako ng gulay. Ang una kong gagawin ay ano muna natin ang chorizo, Chinese dry chorizo. Ayan. Papansin nyo din ako naglalagay ng mantika kasi itong ginagamit ko, kumakatas kasi ito at nagmamantika, kaya wag sobrang daming mantika. Ayan, halo-haloin natin hanggang may lumalabas na mantika. Pag okay na, itabi po natin. Isusunod natin ang sibuyas. Ayan, lagyan natin ang sibuyas, guys. Then halo-haloin gaya sa pagluluto natin lagi. Pag naamoy na natin ang aroma ng sibuyas, saka na natin isunod ang sangkap. Susunod na natin dito ang bawang. Ayan, isusunod ko na yung bawang. Paghaluin din natin ito para maluto na natin ang ating mga ingredients. Ayan. Pag wala po kayong karne na katulad ng ginawa ko, guys, pwede naman kayo gumagamit ng ibang isahog. Halimbawa, karne o anumang meron sa bahay nyo. Dahil ito ang available sa bahay namin, ito ang ginagamit ko. Ayan. Pinaghalo ko siyang mabuti para mahalo ang sangkap natin. Pag okay na, guys, ilalagay na natin ang sayote. Ayan, yung sayote pong gamit ko. Dalawa po itong sayote gamit ko. I-slice ko ng ganyan. Ayan. Maliliit lang kasi ito siya na sayote, kaya dalawang ginamit ko. Yan, maliliit lang hiwa. It's up to you kung ano pang gustong klaseng hiwa ang gagawin nyo. Kayong bahala. Ito ang ginagawa kong, pero ako ito yung ginagawa kong pag hiwa. Ayan, pag nalagay natin lahat, siyempre halo-haloin natin maigi para ang lasa ng chorizo kakapit dyan sa gulay. Ayan, pinaghalo ko na siyang maigi para ano talaga ang lasa niya, masiksik din talaga sa gulay. Ayan, halo-halo lang na tayo, guys. Okay na, pag nahalo muna, lalagyan natin ng konting asin. Yung konting asin, magbibigay tayo ng, lalagay tayo ng asin, guys. Ayan, bala na kayo. Lang nyo, yung itansya nyo kung gaano kadami ang asin ilagay nyo para malaman nyo kung okay ng lasa. Huwag natin damihan kasi maalat. So, nilagyan ko rin ng ganitong toyo. Ganyan lang ilagay ko sa sandok. Ayan. Ganyan lang kadami, guys. Nasa inyo kung dagdagan nyo kung okay ba ang lasa o hindi. Pwede naman tayo magdagdag. Mas magandang magdagdag kaysa sumobra, diba? Kaya masyadong maalat. So, ayan. Pag naghalo ko na silang maigi, kasi yung chorizo gamit ko malasa na kayo kasi, guys, kaya medyo hindi ako sobrang daming nilagay kong mga asin o toyo. Yan, pag nahalo ng maigi, lagyan natin ng tubig. Isang tasang tubig ang nilagay ko para lumambot na. Hayaan natin maluto yung gulay. Ayan, pag haluin natin, pag okay na siya, guys, takpan natin to, guys. 10 to 15 minutes na medyo malakas ang apoy. Ayan na po siya. Pinuksan ko na. Ayan na po yung kinalabasan niya. Napansin nyo na po na wala siyang tubig. Na dry na siya. Okay lang sa akin yan. Ayos lang sa akin. Pero kung gusto medyo lagyan ng konting sabaw, pwede nyo lagyan ulit ng tubig para sa inyo. Pero kung hindi nyo gusto yung tamang lasa niya, para sa akin tama ang lasa, pero pag natabangan kayo, pwede nyo pang dagdagan. Ayan na po. Hayaan ko lang to siyang maluto at saka medyo lumambot. Medyo matigas pa kasi sa konti, pero papunta na, maluluto na siya. Hayaan na natin siyang palambutin ko pa sa konti, pero okay na siya sa akin at yung lasa din niya. Salamat sa inyong panunood. Sa ulitin, guys. Salamat. Bye-bye. Kain tayo.